Wala naman masyadong pagkakaibayaan doon sa kasunduan na ipinasok dati ni, uh, ng mga um, naunang presidente. At ang unang-unang presidente na alam natin pumasok dyan ay si Noy Aquino. Kaya lang, siyempre, uh, ayaw ng uh, mga tinatawag na lang nating mga um, hawks, no? o yung mga gusto talaga makipag sa China, itong arrangement na ito. Dahil ito'y magdudulot ng, more or less, relative kapayapaan sa atin. No? Ano bang na nakasaad sa agreement na yan? Well, halos pareho rin naman, unang-una, no? -una, na one plus one. Isang barko lang at isang uh, uh, Chinese vessel ang uh, pupunta doon sa Sierra Madre kapag magde-deliver ng supply. Pangalawa, ay uh, limitado lang ito sa tubig at sa pagkain at walang uh, repair materials. At meron lang, hindi naman paalam, kundi notification na two days na pupunta doon sa Ayungin. no At uh, kaya naman ito ipinasok. Alam mo kung ako'y pilyo? Sasabihin ko yung uh, yung kapareho ng sinabi nila tungkol sa gentleman's agreement. Mm -hmm. Na ito ay pagbebenta sa soberenya, ito ay pagbebenta sa sovereign rights. Pero dahil matapos ko mapag-aralan, eh halos kapareho din naman ng status ko agreement 'yan. Ang aking konklusyon, ito'y kabahagi ng isang uh, continuing effort para nga ma-manage yung hindi pa natin naresolbang nare agawan sa teritoryo, no? Now, meron po kasi tayong kasunduan na uh, parang yung DOC na tinatawag na parang code of conduct na nauna na. No? Uh, at meron dong section 5 na ang sinasabi po dyan sa DOC na yan ay hindi dapat magkaroon ng mga infrastruktura sa mga reefs na pinag-aagawan. No? So, ang uh, posisyon, ang, ang new agreement ay kabahagi din nung uh, napagkasunduan ni Presidente Marcos at ni President Xi nung sila'y nagkita sa Um, Amerika, no? Sa Amerika pa sila nakita. Do, hindi, sa state visit pa pala, no? Sa state visit na kinakailangan ma escalate yung tension diyan sa West Philippine Sea. At ang pamamaraan nga na nakita nila is yung ganitong code of conduct na ililimitahan nga sa tubig at sa pagkain. Now, alam mo, merong isang post yung tagapagsalita ng AFP. Ewan ko kung nakita yan ng ating uh, uh, technical, no? Pero maya-maya siguro, if forward ko itong post neto. At nang um, matapos ma, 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 ma Matapos itong uh, new model at ito po'y Enero, nagkaroon ng delivery ng pagkain na tubig. ang sabi nung tagapagsalita, spotless ang naging delivery, okay? Yung resupply mission. Ito po'y February. Kaya lang, less than 24 hours, tinanggal ng spokesperson ng Hukbong sa Datahan. Bakit? Kasi merong gustong umalis sa ganyang kasunduan dahil ayaw nila ng kapayapaan, no? At ang nangyari nga po is... Uh, yung pagdating na ng uh, Pebrero, nagsimula na naman yung uh, sigalot kasi hindi na sinunod yung kanilang new model. Pero malinaw po yan, ha? Ang new model po, ipinasok ng administrasyon ni PBBM. Ayun itong sinasabi nila tangin, presidente lang po pwede pumasok sa kasunduan. Hindi po. Now, ang nakasaad po sa Vienna Convention on the Law of Treaties, pero ang mga tratado po, mga treaties, eh dapat nakasulat ay kinakailangan merong full powers yung nagde-negotiate. So, mali po yun na tanging presidente lang po pwedeng pumasok sa mga kasunduan. Hindi. Basta sila po ay authorized. Okay? Now, at saka isa pa, itong new model ito, gaya ng gentleman's agreement, ay verbal. Hindi nakasulat. Ang sabi ng aking impormante, sa telepono daw sila nag-discuss. Kaya nga nakapagtataka itong uh, alegasyon ng wiretapping kasi alam naman natin, o at least sa larangan ng international law, oh, po pwede naman talaga magkaroon ng record. At yan po ay standard operating procedure sa mga bansa na nakikipag-usap, na nagkakaroon sila ng mga transcript, no? o kaya summary kung ano yung mga pinag-usapan. So ito pa po ay usapan sa telepono. At wala pong daw wiretapping dahil di umano ay alam ng isa't isa na nagre-record sila dahil party naman ng side ng Pilipinas ay re-record. Ang tanong, sino kaya ang naghimasok at sinabing ayaw natin dito sa new model? Dahil bantayan ninyo, Marso pumutok na yung agreement ng Gentleman's Agreement. Dahil nga ako ay nagpa-interview dito sa SMNI at linabas ko na bakit tayo nagkakagulo ngayon dyan sa ayungin na yan? dati-dati e, naman may pamamaraan para tayo ay maging mapayapa, no? At yun nga yung agreement na status quo, na walang galawan. No? So, meron talagang gusto na guluhin ang relasyon ng Pilipinas at ng China. At ako nga, ako, ako'y namumulitik lang. E sa sasabihin ko, kayo nagbenta, kayo nagbenta ng Pilipinas. Pero ngayon, alam ko na kung ano yung sinabi ng new model, wala pong binentang soberenya dyan. Wala namang binenta rin sovereign rights. Hmm. Ang meron lang is, yung pagkakaroon ng kapayapaan na obviously may mga quarters ngayon dyan sa ating uh, uh, gobyerno na ayaw ang kapayapaan sa China dahil gusto nga nilang magkagulo, no? In the hope na si Uncle Sama, mga Amerikano, ay sasaklolo sa atin. Eh ako naman, paulit-ulit ko na sinasabi yan, no? Sana totoo, sana true, pero ang aking uh, natutunan sa kasaysayan, ang mga Amerikano nagsalita na, panahon pa ni Henry Kissinger, hindi nila kinikilala. Yung ating titulo sa pinag-aagawang uh, mga isla dyan sa West Philippine Sea at number two ay hindi rin sila naghihimasok sa ganyang agawa. Nang sa kanila lamang ay yung kalayaan na maglayag dyan sa South China Sea dahil yan po isa sa pinaka trading route sa buong daigdig. Halos lahat ng kalakala, kasama na ang langis na papunta po ng Asya at ng Amerika, eh dyan dumadaan dahil napakalayo kung via Europe sila dadaan no? from the Middle East. So sa akin po, pag-aralan kung ano itong new model, ano ang nais makamit ng new model at tignan kung ito nga'y epektibo. Pero ngayon kasi, nagkakaroon ng pandin lang eh. Eh yung gentleman's agreement nga na sa Kongreso isinapubliko na kauna-unang panahon ni ni Secretary Delfin Lorenzana. Eh, Ini-insist nila, ito ay secret agreement. Anong secret na ay eh, nalathala yan sa periodiko? No? At uh, ito nga, no, re na yung transcript. Standard po yan sa lahat ng pag-uusap ng mga representante ng gobyerno na nagkakaroon ng recording at nagkakaroon po ng transcript. Now, sabihin na natin, Wiretap, eh ano, kapag sinabi mong nag-wiretap, totoong nagkaroon ng kasunduan. Hindi nyo ba naisip yun? Hindi naman po pwedeng, hindi totoo yan. Wala kami ganyang usapan. Pero winartap kami. Eh, nung winartap nyo, ako wala kayong kasunduan, hello naman, no? Either meron sa kasunduan or wala. At dahil sinasabi nyo na wiretap, nagkaroon talaga ng kasunduan. Eh, kaya lang nga, ngayon gusto nyo umalis dyan dahil gusto niyo magkagulo nga sa panig ng Pilipinas at ng China no so sa mga partners maraming para umalabas diyan eh kapag nagpatuloy pa itong ganitong uh, usapin no na ang gulo-gulo now lumalabas talaga na ang pumasok dito at ang nakipag-negotiate ay si Westcom chief na ngayon po ay nag-leave so sa tingin ko po kung magkakaroon ng investigasyon sa mga kasunduan sa panig ng Pilipinas at ng China at kung ito nga ay labag sa saligang batas Aba'y mas importante na pag-usapan itong new model dahil ba't mo pa pag-uusapan ang nakalipas na uh, na agreement ng isang presidente na wala na sa puder, na hindi na makakaapekto sa ating mga um, uh, sinasabing titulo o di naman kaya eh mga sovereign rights, no? So sige po, bring it on. Pag-usapan lahat ng kasunduan, pero ang nakaka intriga talaga is itong new model. Bakit ipinasok bakit itinatanggi ngayon? At sino ang nasa likod ng pagtanggi ito? Dahil ako, partners, ayaw ko ba, balibalentehin nyo pa rin, hindi ako maniniwala na ang happy ng AFP Westcom ay papasok sa kasunduan na wala siyang otoridad. Kapag sinabi niya na meron siyang authority, naniniwala ako doon na meron siyang authority. At uulitin ko po, ah, ang importante sa isang kasunduan ay hindi kung sino ang pumasok. At sinasabi nila, tanging presidente lang. Hindi mo totoo yan. Kayo naman mga taga-DFA, pwede ba? Ang importante ay meron silang otoridad. Now, kapag nakasulat ang uh, agreement, kinakailangan ipakita rin yung nakasulat na full powers na tinatawag. Yun yung prueba na merong kapasidad at may personalidad ang isang tao na pumasok sa usapan sa ngalan ng Pilipinas. Totoo, kapag walang otoridad, that is null and void. Pero yun nga po, ASP, AFP Westcom Chief, walang otoridad galing sa kanyang amo na DND, galing sa NSC at galing sa Presidente, hindi po ako maniniwala hmm. dyan. Dahil alam naman natin na ang jurisdiction ng Westcom ay kasama yung pinag-aagawan teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Anong... Uh, attorney, sinasabi ng uh, naturang uh, pag-uusap no, na may, yung, may transcript ay naganap January 2024. January daw. So, marami yes. ng mga ganap niyan, di ba? Diyan sa South mm. China Sea. Pero ang sabi nga ng uh, militar, aba, eh, likely ano daw yan, deepfake kung maglalabas ng audio clip. Pero parang hindi yata sila nag-usap ng kanilang DND chief kasi kay DND chief, wartap. Hindi ko mamangkindi akong deepfake or wartap. <laughs> alam mo, kapag wartap, nangyari nga. <laughs> kapag deepfake, hindi nangyari. Now, alam mo, ang maganda talaga ito, ha? Pakita natin yung... Uh, tweet ng tagapagsalita ng AFP. At kung po pwede, tawagin natin bakit niya binura after one hour mm. yung kanyang anunsyo, no? So nakapagtataka, no? Sabi niya talaga, seamless daw ang nangyari. Yun nga. Resupply mission, no? Yan Nakaka ay naganap, attorney. Pebrero na. Pebrero, oh. uh, eve ng Chinese New Year. Yes. Yun yung naging unang uh, successful oh. na oh. Resupply. resupply mission. Na walang kontrobersiya. Walang kontrobersiya. After eh, ko nito, ano ha? Pag-uusap oh. nito. Ngayon, hindi ko maintindihan bakit gusto nilang magulo. Bakit merong gusto talaga magkagulo para tayo ay kerin sa gera, no? Na meron namang na, mga napatunayan ng pamamaraan na bagamat hindi pa natin tuluyan na bibigyan ng solusyon itong hidwang ito, eh meron namang mga mapapayapang mga pamamaraan. Hmm. Diba? Ang nakakapagtaka, wala raw rason para paniwalaan ito, pero meron transcript at merong nag-leave uh, na hepe ng Westcom. Ano ba naman kayo, no? Tanggapin nyo na na pumasok sa usapan itong si Uh, Westcom Chief Carlos. Ang issue was he authorized. Well, tingnan natin. Yan ang dapat talagang imbestigahan ng Kongreso. Kung sino talaga nagbigay sa kanya ng otoridad. Totoo naman, lahat ng agreement, uh, hindi kinakailangan papasukin ng uh, ang uh, presidente. Pero kinakailangan, yung mga nakikipag-usap, eh merong authority. Now, kaya ako nagdududa na talagang palusot lang yan na uh, wala raw ganyang agreement. Kasi nga, pagdating sa authority ng Westmin, ng Westcom, alam nyo, pag mayroon talaga actual gera, kinakailangan bang tumawag ka sa presidente para yung makikipag-usap kung magkakaroon ng temporary halt or cessation of hostilities para ma mailabas ang mga sugatan, ay eh kinakailangan ma pa ng gobyerno? Yan ba sinasabi ng DFA na walang kahit anong kapangyarihan ang mga ground commanders kapag uh, nagkakaroon ng hidwaan para kausapin yung kalaban at kinakailangan, meron pang authority ng presidente at meron pang nakasulat na full powers? Parang hindi eh. Kasi pinag-uusapan lang naman mga routine na pangyayari doon sa jurisdiction ng Westcom. Ito po yung tweet na matapos ang new model, eh itong si Colonel Padilla ay nagsabi, babasahin ko po ha, Mission accomplished. Today, we executed a flawless rotation and resupply operation for uh, BRP Sierra Madre, teamwork, uh, precision, and dedication at its best. So ito po yung tweet niya na nawala after one hour. Pero so, nailathala ng lahat, nahalas lahat ng mga media. Oo nga Mayroong eh, nalathala eh. Kaya ito, ito, na naman sila, hindi totoo yan, may agreement. Eh nalathala nga eh, no? Maraming hindi articulo. ko maintindihan talaga kung bakit ganyan, no? So anong tinatago ninyo? Dahil unang-una, -una, gusto niyo bang mapahiya si Presidente Duterte doon sa Gentleman's Agreement na ipinasok din pala ng BBM administration? Mm. Ano yung sabi ni Presidente? Mm. I'm horrified. Um. Uh, horrified, horrified ka. Ano ka ba bahala. Yung pala, pumasok ka rin sa ganyang agreement. Hindi namin sinasabing masama yung agreement na yan. Ang sinasabi nga namin, yung agreement na yan, e para mama ma-manage nga yung dispute. Mm. Pero ewan ko bat at naguhugas kamay sila at ngayon sinasabing wala kaming ganyang ginawang agreement. Dahil gusto nilang pasamain ang imahe ng dating Presidente Duterte. Nako, Mr. PBBM, di na po kandidato ang ating dating Presidente. Tapos na po siya. Pagod na po siya. Nako, ang kanyang papil ngayon, yayo sa kanyang apo sa tuhod. So wag po kayo mag-alala, hindi niya kayo lalabanan sa kahit anong eleksyon. Sa inyo na yan, kung tatanungin niyo si dating Presidente Duterte. Pero ang dapat isipin natin, ano bang nakakabuti sa bayan? Yung patuloy na hidwaan at matapos nyo naman baliwalain itong new model ay nagkaroon na naman ng water cannon incident na bagamat matatapang ang salita ninyo kasama na ni Tariela, ay bahala naman pala kayo mga tikum pagdating sa water cannon. Hahayaan nyo na lang ma water cannon ng mga Pilipino. So ang, parang ang conclusion ngayon, kung ayaw nilang aminin itong new model at gusto nyo talaga magkagulo, eh Pilipinas talaga ang gumagawa ng paraan para magkaroon ng hidwaan at mapalala ang hidwaan. Dahil at least kung talaga namang eh, well, ako, I have no doubts. Nandyan talaga yung agreement na yan. Hindi para pasukin niya ng West, uh, ano yan, West Com Chief na wala siyang uh, otoridad, no? Please lang. General yan, no? Hindi naman gagawa yan na mag-de-decision na siya lang dahil alam niyang napakainit ng issue ng uh, Pilipinas at ang China at ng West Philippine sea, no? Sentido ko muna yan. Hindi yan gagalaw na parang siyang presidente. Alam man naman, Sundalo, sumusunod lang po yan. May pa ay general pero hindi yan nagdidesisyon ng kanyang sarili. No? Eh ayan po ang transcript, bakit yung mapapa, bakit yung sasabihin sinungaling walang ganyang agreement? Ano bang gusto nyo mangyari na tuluyang magbombahan tayo, tuluyang mukhang, mag, mag, mukhang kawawa yung mga Pilipino natin na binobomba? Pero ang tingin ko motibasyon, kasi nga kung aaminin nila itong new model, abay parang pareho, pareho din naman yan dun sa mga pinasok na kasunduan, hindi lang ni Presidente Duterte, hmm. ba pati pa ni Presidente Aquino pagdating dyan sa mischief, sa, hindi sa mischief, sa ayungin, Sean. Hmm. Attorney, nakalagay dito oh, na magta-transport lang, batay sa kanilang napagkasunduan batay dito sa transcript, uh, will transport food, water, or humanitarian subsistence. Tapos kinonfirm yan ng uh, West Coast. Which is yan yung laging iginigiit, di ba? ng uh, Chinese government na ang Pilipinas daw ang hindi sumunod doon sa naging usapan na nagdadala ng mga materyales na okay lang naman sana pagkain. Di ba? Lagi niyang inuulit na yan. And bago daw sila mag-transport uh, doon, ay eh, magbibigay ng dalawang araw na uh, notification uh, ang Pilipinas sa China. Yun nga lang ang agreement nila eh isang barko, tapos um, um, pagkain, tubig, and humanitarian na uh, um, goods. At pangatlo, two days notification lang naman, hindi consent. Kasi hindi natin hinihingi ang kanilang uh, pagpayag. Magbunun itong fair magdadala ko dyan. Okay, ganun lang yun. Pero whether or not a nila, walang approval. Dahil alam natin na ito nga po ay It's a means of managing the dispute para hindi na lalong lumala. Ngayon, oh. bakit nila tinatanggi? Pero, Atty. Batay nga dito sa transcript nga sa pag-uusap sa pagitan ng AFP, Westcom chief at ng Chinese diplomat. Abay, sinasabi dito ng Chinese diplomat, na I quote, uh, Last, of course, this proposal has been approved by may naka-blanko attorney. Naka eh mukhang blanko. presidente General natin Browner, yan. Secretary Gibo, uh, and Secretary Año, and kinumpirma mismo ng mm. AP Westcom Chief. This is correct. I confirm that also. Mm. Eh pero... Ano yan? Oh, Kung talagang walang otoridad, eh di dapat si Bakin, itong Westcom Chief, na ngayon ay naka -on leave. Pero imposible po na isang sundalo ay gagalaw at papasok sa ganitong kasensitibong... Alam mo, hindi naman siya sensitibo eh. Bakit? Ayun nga, sabi ni Colonel Padilla, Flawless, di ba? Ang word na ginamit niya is flawless, di ba? Flawless ba? Uh, tama ba yung text na... Tama, tama. Oh, flawless Mission ang Mission sinabi niya. Mission accomplished. Oh, oh di ba? Bakit ayaw natin ng ganyan? Ang gusto natin, nagkakaroon palagi ng hidwaan pag nagdadala doon ng pagkain at ang tubig. Kaya naman pala. Bakit? Pa yes, diba? yun. Tama. Walang water cannon dito. Oh, Kaya naman pala. Kasi ang purpose natin kung bakit tayo pumupunta oh, doon sa ayungin pag ay magbigay ng pagkain. pagkain. At na bakit kailangan magkaroon ng pagkain? Dahil kung hindi, baka mapaalis doon yung ating kasundaluhan. Mm. Dahil mamamatay sila roon. O edi di lalo tayo na wala ng presensya doon. So, tama po si Admar. Kaya, pa Kaya lang. naman palang mm. gawin yun. Oo. Na mapayapang pamamaraan. Mm. Napatunayan na dito sa new model na tinatanggi nila ngayon. Ngayon, mm. mga kaibigan, pustahan tayo. Sino yung pangalan na tinanggal? Dalawa lang yan. Mm. Either Presidente mismo or Secretary of Foreign Affairs. Uh -huh. Pero tingin ko presidente mismo yan. Presidente? Oh, presidente Di ba meron tayong dalawang, hindi ba tayo meron dalawang ah, Oo nga pala, kaya sila Is not valid kasi <laughs> hindi tunay na presidente ang nag-authorize. Okay. hindi nagpaalam. Oo. Okay. Okay. Oh, hmm. hindi nagpaalam. Eh, sabi kasi ni West Com, eh, nagpa-passion show po eh. Ay. Kaya hindi namin madistorbo. Pwede rin ang ba sabi, siya na Oo, oh, oh, hindi po pwede dahil ang passion show ba, no disturbing daw. Oh, yan, hindi tuloy na po ang kung <laughs> <siya>. <laughs> Kaya ngayon, galit na galit sila. Oo, oh, oh. Oh, oh, naku, nabalita ako nung no, na yung yung, yung presidente niyo yun, nung pumasok sa isang uh, kontrata rin ng ating presidente di umano. So, kung baga, <laughs> Inupakan attorney, daw. Naku, ewan ko, nagkaroon <laughs> na upakan. Hindi ko alam kung sino yung nagupakan at sino yung unupakan. Ewan ko ba? Pero, attorney, after di ba nagtanong ang ating pamahalaan doon sa Chinese uh, embassy, totoo ba na meron kayong ganitong uh, kasunduan yung sinasabing uh, gentleman's agreement ng uh, Duterte administration? Sinabi, oo oh, merong ganyan na kasunduan mm -hmm. Eh, agad. Nagsabi agad ng uh, Malacanang. O, tingnan nyo. Nagsabi na mismo ang Chinese Embassy ngayon, meron namang sinabi ang Chinese Embassy, ay namang maniwala. Pinabubulaan na naman ngayon. Oo, no? Hindi on. naman pwedeng selective kayo. Naka pag gusto n'yong lumabas hmm, na napakasama ni Presidente Duterte, eh, wow, kita nyo Chinese Embassy na nagsabi. Eh, ngayon sinasabi niya, e eh, ganun din ang na agreement namin kay Marcos. Ay, to <laughs> to yan. Hindi to yan. Ito ngayon, attorney, di ba oh. sinasabi na ipapatawag kayo ng mga dating opisyal ng Duterte administration. Magiging ano pa ba 'yun? Relevant pa ba or mas maganda ito ang imbestigahan kung meron bang ganito na pangyayari? Well, tingin ko uh, mawawalan ng kredibilidad ang ating mga mababatas kung ang papatawag lang at ay, ay ako at si presidente Duterte at hindi papatawag si General Carlos. Mm. 'Di ba? dahil uh, at saka, ayun, magpang nila, wala kaming kinalaman dyan. Eh kasi hindi nga sila nag-negotiate. Mm. So kung ikaw ay abogado, gaya ni Secretary Gibo, at sasabihin mong, eh, wala akong kinalaman dyan, well, totoo siguro in the sense na hindi siya nakapag-negotiate. Mm. Wala siyang personal knowledge. But as to whether or not itong si Carlos was authorized, mm. at sabihin na natin si Carlos talaga, yan, kasi nasa transcript, si West, ano yan eh, Westcom Chief eh, no? Eh talaga namang, yun ang issue of Evidence. No Pero yun nga po, ang sundalo hindi gagalaw nang wala pong otoridad ng kanyang mas nakakataas. Ika nga yung chain of command niya. Uh, usapin pa ba yung wiretapping dito? Or separate issue yan? Ang mahalaga, kung ito ba ay totoo, legit, authentic, itong transcript na ito? Well, una-una, sabihin natin may wiretapping, ano magagawa ninyo? E eh, foreign diplomats yan immune from jurisdiction of the Philippines. Meron silang diplomatic immunity. Absolute! Ah, so wala kayong gawin yan. Meski nga pumatayan, hindi sila mapaparusahan kung sila'y diplomatic agent. Ako. Yan po ay rinerecognize ng buong daigdig sa larangan ng international law. Pero number two, I doubt kung it was not authorized. Kasi I'm sure, pati ang Pilipinas, rinerecognize yan. Dahil ang kasunduan daw ay sa telepono. Mm. Ah, mga partners. Ah. Sino na naman ang aking kung merong puting ahas si, uh, si Maharlika? Ano tawag natin sa po. Informant. atin? Informant. Ayaw ko naman na itim. Informant. <laughs> informant. So, confidential uh, informant na lang. Ah. <laughs> Kasi uso yan ngayon dahil sa drug well, issues. Uso, mga confidential informant. Sino ang aking confidential informant? At mm. bakit ko nalaman na sa telepono? Ah. Pero matatawag mo ba yung gentleman's agreement? Kasi walang permahan eh. Ay, lahat naman yan, gentleman gentleman's agreement eh dahil yeah. ang assumption mo gentleman ka na tutupad ka mm -hmm. di ba oh, yun naman pala eh <laughs>